Tupay. Oh, Mahala ka. ngayon ta? Oo. Ay, yan ang gusto ko, kakain. Pag pagkain lang, nako, hindi kita uurangan dyan. Oo, ulam. Ano, ulam mo dyan? Pirito tilapia. Pinirito tilapia. Sarap yan tilapia lang yung sayo Itong akin ay pork steak yan, basta roti. May blood yan. Sarap to. Ano pa? Ano pang mayroon mo dyan? Mayroon pa po. Anong mayroon? Piritong tamban. Ha? Piniritong tamban to? Oo. Aba, mukhang masarap to pero malayo sa akin yan. Ito sa akin. Oh! Fried chicken. Oh! Hindi ba kain yan? Fried chicken. Fried chicken. Ano yung ulam mo? Drinks, soft drinks. Soft High drink. blood, abutin mo dyan. Ha? High blood. Naman, Kaya drink mo. Ay, mayroon akong drink. Saan? Oh, Anong soft drink mo dyan? Ito. Anong pagkakabalot to? Ano to? Malayo sa akin yan. Ito sa akin, Yeah. Ural yan. Ural yan. Ural to. Ural. Palit tayo? Pati ulam. Palit tayo? Akin to. Ha? Ayaw ko nang... Palit tayo? Sige, palit tayo. Gusto mo Sige, palit tayo. Sa'yo na yan, mag-high blood yan Ito sa akin. Malaki mga tupay, Okay, tignan natin malaking Sprite siguro ito. Ano? Sprite. Uy! Anak ka ng pating tubig ko! Alam ko malaking Sprite. Ay, hindi pwede ito. Ulam. Uy! Wala laman mo yan! Hindi pwede ito. Tilapia, puro ulo buntot. Guys!